Aurora! Ito ang ecotourism park na matatagpuan sa Villa Aurora sa probinsya ng Aurora. Ang ecotourism park na ito ay isang proyekto sa Maria Aurora na nagkakahalaga ng 69.3 million pesos. Makikita din dito ang 11 friendly na villa, isang function hall, tent area, pathways, at ang nakamamanghang hanging bridge. May kasamang access road ito na patungo sa Obot Falls. Ang Obot Falls ay isang nakatagong hiyas sa Aurora. Ang falls ay napapalibutan ng luntiang halaman at nag-aalok ng matahimik na kapaligiran. Ang kalsada patungo dito ay dumadaan sa mga kabundukan ng Sierra Madre. Ang ruta ay isang sikat sa mga turista at motorista, kaya naman samahan niyo muli ako sa biyahe kong ito. So ayan mga kabike gang, hapon na tayo o tanghali na tayo nakalis. Punta tayo ng Aurora. Meron tayong OBR. Si Mrs. ang ating kasama sa araw na ito. Matagal-tagal na rin tayong walang ride at ang weather natin cloudy at expected natin na uulanin tayo sa ating ride na ito. Kaya samahan nyo kami mga kabike gang, let's go! Okay, checkpoint. Ba't puro pataas lang yung chinecheck niya? Pa-check nga ng wallet ko, baka wala dyan. Wala, meron. Ay, meron man. So, andito na tayo, Binalonan. Ang diretso niyan ay going to Urdaneta, Pangasinan. So, kaliwa tayo. Going to Binalonan town proper po ito mga kabike gang. At dito rin ang daan. Kung galing kayo ng La Union, dito din ang daan patungo ng Maliko. So ang Mount Maliko ay isa rin sa sikat na destination ng ating mga kabike gang. So dito na tayo mga kabike gang. Ito ang town proper ng Binalonan, Pangasinan. So dito makikita nyo ang plaza dito. Masaya din dito pag December. Yes. Maraming food bazaar at mga tiyangge dito sa plaza. Bago lang siguro itong mga building na to. Oh. Ano? Ito? Ano bago. kaya yan? Aywan lang. Parang Mga restaurant offices naman. Siguro. Pwedeng offices, pwede rin mga resto. Ito parang Ay, restaurant. Parang resto. Ito resto no? Yan oh. Oo. Parang vegan style. Maigi yan. Malapad yung plaza dito. Oh. Malapad yung kanilang ground. Kumpara sa Kaya, Rosario. Kaya nga, di ba? Ayan Pag oh. December, may mga pailaw. Ang ganda rin. Correct. Ayun oh, ang ganda oh. Parang Oo. yung bintana gawa sa ano, kapis. Dito pa lang may nakikita na tayong bundok oh. Above the clouds oh. Wow. Kaya lang hindi tayo dadaan dyan eh. Yan na yung Mount Maliko eh. Yung bundok na yan. Yan. Sa San Quintin. Hindi. San Nicolas, Pangasinan. Ito na yung mahabang tulay ng Pangasinan dito sa Santa Maria at Asingan. So may build up dito ng traffic kasi ginagawa yata itong ano, tulay. Yumuyog-yug eh, ramdam mo? Oh? No? Yan. Katakot naman tutulin na ito, yumuyog-yug. Napakalapad pa rin ng mga palayan dito. Umingan. Asingan.
boundary. O, dalawa arko dito eh. Arko ng Umingan at arko ng Nueva Ecija. Welcome to Nueva Ecija. So, pasok tayo ng Nueva Ecija. Unang bayan ng Nueva Ecija ay ang San Jose. Kita mo yun, aso, patakot talaga mga aso. Hindi mo ma-predict kung tatakbo bigla or hindi. Ito na yung bayan ng San Jose. Tanda ko itong 7-Eleven na ito eh. Ito yung cathedral nila sa may bandang kanan. Sana. Sa banda, hindi ko ba nakikita? Okay lang. Uy, ayoko dyan. Ay, oo. Grabe yung traffic. Mula sa tulay na ito, San Jose Rizal Bridge. Yan. Kita mo nyo na ang kabundukan ng Aurora. Aurora na kaya yan? Kabundukan na yan. Parang hindi pa. May Ecija pa din yan. Next town is Rizal. Dito mo makikita ang malapad na irrigation, baby. Irrigation? Oo, parang resort. Lakas ng tubig. Umuulan na. Ito na yung boundary ng Rizal, Nueva Ecija. Welcome to Rizal. Pero doon sa dulo doon, andon ang ulan. Hahay. Tingnan natin kung anong mangyayari sa atin. Let's go! Ay ano, solo natin ang kalsada. Natuwid na tuwid. Ganda. Sarap ng weather. Lamig sa pakiramdam. Ayan o, ay walang tubig. Oh, ang lalim din pala niyan. Kasi pag dumadaan ako dito, punong-puno yan. Ang lalim pala niyan, no? Oo, malalim talaga. Tingnan mo naman. So kapag may nahulog pala diyang bata, ilunod. Di wala. Alam mo na. Grabe, mukhang malakas tong ulan. Mukhang mag-stop over tayo dito. Oo, Samji. So ayan mga kabaigang, Pantabangan, Baler, Aurora. Hoy, lampas tayo. Ha? Lampas tayo. Wait lang, Pantabangan na to eh. Doon pala tayo dapat, sa tapat na simbahan. Pero doon may gas station. Ito gas station. Ayan o, gas So station pagas muna yan. kami dito. Ingat. Ingat po. Ingat. Baba ako, boy. Sige, doon ka muna sa may store. Okay, 1, 2, 3. Tayo ako. 1, sige. 2, 3. Ay, Diyos Mea. Yun na nga mga kabaigang at pumatak ng ulan. Inabutan na kami dito sa Rizal ng ulan mga kabaigang. Samahan nyo lang kami hanggang marating yung aming destinasyon na gustong makita at mapuntahan. Ito rin ay isa sa daan patungo ng Baler Aurora. Sigsagan na to papunta sa Labi Bridge. So hindi na tayo masyadong nag-stop over tayo doon kanina sa may Bungabon signage at nagpatila ng konti. Tapos stop over tayo mamaya dito sa may Labi Bridge. Eto na baby. Eto na, I love Labi. Kita mo yan? I love Labi. Dito tayo, hinto muna tayo dito. Mapalapit. Papalipad ka? Kita mo yung tulay? Ayun oh. Baba ko. Oo, doon nga. 1, 2, 3.
video, tapos balik tayo. Ayan o. So ito ang Labi Bridge. Parang mga luma na tong mga ano, guys. Parang ano nila. Pwede naman palang tumigil dito sa gitna. Oo, diba? Oo, yan ang Labi Bridge. Oo. Ang takas ng tubig. Ganda ng tubig. Ayan o. Kita nyo naman guys yung ginagawa nila dyan, ano, mga bato na pangharang. Kasi pag lumaki siguro yung tubig, mukhang malamig yung tubig oh. Dami. Tas dito rin sa kabila, kita nyo yung mga cottage dito sa kabila, napakarami din. So ayan, yan yung cottage naman dito. Ang dami ditong dumadayo para maligo lang. So ang daming cottage din dyan. Free yata dito pero babayaran yung cottage na katulad nyan oh. Tapos na tayo dito sa Labi Bridge. At akit na tayo sa taas, Aurora. Let's G! Let's G! Dami ditong ano, kainan. Swimming pool pa, no? Yan, no? So, marami rin pala ditong mga resort, ano? So ingat tayo sa mga ganyan. Ano to? Resort din ba yan, no? Homestay. Oh, ganda rin, no? Cute. Ganda rin din siguro mag-overnight, no? Syempre. Oh, may mga kainan pa dyan, oh. Mountain Cabin Resort. Ito, ayan, ano? Mountain Cabin Resort. Cabin Resort. So, ayan mga kabaiggang, kung maruta kayo dito, meron dyan mga resort. Pwede rin siguro dyan mag-stay over. Oh, kita na ang view. Ganda. Ito yata, oh. Sky view. Kita mo? Oo, may entrance din sila. 10 piso. Doon lang sa may pictura ng may entrance. Stay yan, oh. Ito pa isa, M2000. Yan, oh, resort din. Mukhang maganda din dyan. Palagay ko may mga stay in dyan. Puro private. Oh! Aurora! Baby, we're here, Aurora! Yes. Pa-picture ka? Oo, syempre. Sige. Picture. Dito. Ganyan. Yan, ako muna. Baba muna ako Go. 1, 2, 3. Ano mo yung wide down? Akin na. Kasiguran. Dito pala yun. Kita mo yan? Yes. We love Maria Aurora. At kita pa magandang view sa baba. The best. Malapit na tayo, bebe. Nakasa Aurora na tayo eh. Takot. Pero ito kasi yung ganyang gumuho na, possible na madalang na yan kasi nawawala na yung ano. Marami pa rin yan, oh. Sabagay, pag ganito naman kataas. Marami pa yan. Pag ganito naman kataas, eh, no? Oh. Tingnan mo yan. Tawan-tawan liit sa taas. Grabe. Yung net na yan, sesimentuhin nila yan. Yun, oh. Ganda, oh. Wow! Ganda dito. Sarap magpalipad ng drone. Kaya lang yung drone ko hindi naka set up, hindi ko makontrol, iba ang control.
Sarap naman. Eto na nga. Ayun, nakita mo yung bahayan na yun. Ano yan? So, dito tayo pupunta, oh. May mga nagpahinga rin dun, oh. Ano nga ba yung sinasabi mo na bahay na yun? Ano ba yun? Sa vlog, hindi mo na kaya papanood sa vlog yun? Hindi. Yung 69 million cost. 69 million? Huwag kang bababa. Ang ganda dito. Wow. 69 million pesos yun? Wow. Tingnan kanino natin. bahay yun? Eco Park yan eh. Tara. Sige na, tara na. Hindi, tara. Sakay. Saan na? Sakay man ako. Tara. Para Okay. sarap maligo, no? Inaaya ka na. Nangaya tayo dito. 69 million, kaninong bahay naman yan? Project. Project. Yes. May entrance dito eh. 20 pesos, 10 pesos sa parking, 100 pesos sa guide per hour. May N pa, oh. So, I Love Villa. So, dito tayo pupunta. Sa I Love Villa Aurora. Mag-hiking tayo ng 2 oras. Hindi nga, totoo. Balikan na yon. Nagkrasangsyon pa ako Pero hagdan naman. Okay. Mukhang marami ring pumunta dito ngayon, oh. May mga van at motor. Saan ang parking? Saan ang parkingan dito? Baka pwede doon. Saan yung registration? Registration fee here, oh. Doon daw. Tapos ang ganda ng tulay, oh. No? Saan ang registration dito? Dito? Ewan ko, hindi ko alam. Dito sa taas yun. Dito sa taas. Pero ang parking dyan sa baba. Register. Iwan na saan na to? Iwan muna, pero magpa-register muna tayo dito. Saan dito ba? Baba na ako, bay? Sige. Okay, wait. 1, 2, 3. Dito nagpapa-register, sir? Pagka nagpa-register kayo, sir, baka hindi ko kayang diretso. Hindi na kaya? Baka mabasa, sir, yung bumble. Malalim ba ngayon? Mababaw lang naman, sir, pero sa tingin nyo. Dito ang registration, ano, sir? Tapos pag magpa-parking doon na. Dito, sir. Pa-register muna tayo. Yung fees 50 pesos per head adult. 50 pesos na? Hindi na 20. Kala ko 20. Sa environmental fee. Tapos sa guide nila 100 pesos bawat isang oras. Maximum 5 person to 1 tour guide. Parking fee, motor 10 pesos, tricycle 15, 4 wheels 30 pesos. So yan. Gumagalaw. Nandito kami guys sa Villa Aurora. Ayan. Yung mga dito. Ayan. Dinadaanan natin ay isang ilog. Ayan. Ang daan naman dito ay sementado. Kapag may motor na dadalhin dun sa baba ang daan, kaya naman yata yun. Ito, yan dyan sa baba pwedeng daanan ng motor papunta doon. Pagod na ako dito walang tubig. Pag lang, sir. Pag malakas lang po yung pinagagal. Dito ano, pag hindi kaya sa kabila, dito na umaakyat. Opo, sir. May dadaanan po siyang pagano. Pero ang ganda ng ilog, eh. Bato talaga, hindi lupa.
kasi lakas maligarilyo. Homestay. Pero may tumutuloy na po yan. Wala. Tulad nito. Diyan ang campsite, ate. Ito yung kanilang function hall dito. Ang ganda. Ay, sa baba. So ayan mga kabaigang, kita nyo dyan, umuulan na. Dito na tayo sa baba. Gusto ko magpalipad ng drone, kaya lang umuulan. Tagal humina. Tapos dun kitang kita nyo yung ulan. Tapos dito ayan na, umuulan pa rin. Laki ng bato. Laki ng bato. Pangalawang hanging bridge. So dito tayo tatawid. Doon mukhang malalim sa baba. Ayun no, ang linaw ng tubig. Oh. Parang sarap maligo dito.
ayan guys, nandito na tayo sa Obot Falls. At makikita nyo, ang taas! Ayan. So yan guys, nakita na natin ang Obot Falls. Uuwi na tayo.